birthday po sa inyo, sir. And may idea po ba kayo, sir, kung kanino galing yung sorpresa nito para sa inyo? Ayan, may idea si sir. So, ito pong sorpresa ito, sir. Meron din po silang pinadalang message or letter po. Nababasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan, nakalagay po dito sa letter. Happy birthday, love, Karen Flores. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay God kasi ikaw ang nalangin daan niya para sa akin. Thank you kasi meron akong work at maraming responsibility. Pero ikaw pa rin ang totoong ginto sa buhay ko. Ikaw yun. Kaya sana ay huwag kang magbabago. Pasensya kung lagi akong masungit sa'yo. Basta lagi mong tatandaan daw na loves kita. Kapit ka lang. Pinapangako ko sa'yo. Sasamahan kita hanggang sa pagtanda mo. Again, happy birthday sa'yo. And I love you from Mom Angel Flores. Palakpakan naman po natin si Sir Charlie po. And any message na lang po para kay Sender, para kay Mom Angel Flores po. Any message yan po, Sir? Ayan, nahihiya si Sir. Medyo naiiyak-iyak na. So, kanta na lang din po natin si Sir ng happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mga binisyan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Sir Charwin po. Ayan. Share lang po. Share lang po. Anak niyo po, sir. Anak niyo po. Isama niyo po. Adi, dito ka.